There's a bridge that you can see up there. This way I told you never to come. Oh, there you go. So how did he get, where were you delivering? You've arrived. Yeah, they're going up here, bro. Go on the side there. On the left. I can't go to the Oh, left. what do you want? Here on the left, on the right? That's what I was going to do. Sisirain talaga yan. Oh? Panis. Yung sa ano ko, I love you. Nag-iinig jowa. I love you pa mag-iinig. I love you. Tanduhan ka, wala kang jowa. Tawa nga, tawa. Hindi na makaringan. Parang hilo. Oy! Ay! Mayroon pala. Mapangiti. Ano pa lang, nagsisit ng mga pang ano sa Uy, yung sana yung tatakbong wire sinyo. para hindi masabitan. Tatakbo. Para magpakita ang ilas dito. Ano ba meron sa barangay? And then stopping the moonlight. Sky Nalagay sa ilalim ng tali na yan, no? Oo, huwag gaganin yun, no? Parang tubo style. Dito, ma'am. Dito. Kaya mo yan, boss? Okay ka lang. Araw at gabi. Binigyo, wala pa. Na. Kaya na yun yan. Kaya yan, iba yan eh. Binder. Idalhin sa casing yan. Dito kan. Ngayon daw. Oo. Tayo, tatawid tayo mamayang gabi. O di sila lang ang magtatawid niyan. Si Ali, yung driver nun. Gusto nga ikarga dyan. Ang kaso nga lang, pag kinarga niyan dyan, mataas yung mga wire sa sabit-sabit. Ngayon, ang gagawin dyan ay paandarin. Ganda, ayaw maiwan yung Ang bigat ng cellphone ni ma'am. iPhone eh. Kay ma'am kay iPhone 12. Ay, iPhone 11 sa'yo ma'am. Ito iPhone, ano to? 12 daw. 12. Bibili daw si Sir Alan. iPhone 13. 13. Kung 98,000. 198 lang. 103 yun, may discount dyan pag cash. 5,000 Sisisidin mo daw yan. Sisid. Oh. Gaganyan sa ilalim yun oh. Oy, alis yan! Kakawig si ma'am, popoin mo si ma'am. Kaya na. Wow! Ang ganda.
pa lang saan nila isusuot yung... Opo yan. May marites eh. Ano kayo nga nagpun ko? Papalit din, lifting. Yung magandang ano, yung magandang hikaw. Ang bigat niya. Sila dyan. Hikaw na. Hikaw na. Natatama. Ulo. Para pagod na lang eh. Ang laki pa noon. Boss ng bombero yan. Ganyan din na nagangat dito yung maliit lang. Bigat. Yung bike ko yung kahapon na yung gabi na pinuputa ko dito nito. Huwag ako nilakad mo tutoy. Tutoy, inahon ko yan. Kita ko tutoy. Tapos tinula ko na lang ito punta. Dahil sabi mo, bigat tutoy. Bigat. Ginaan mo yun. Tangay-tangay mo yun. Nangatag ko na. Kaya na lang. Oh, marites. Kita ang bakal ng tali niyan. Sasaputol pa yung bakal ano. Stoy, bibig mo. Magbigyan, marunong ka kang bukod, di marunong bumaba. Ayun na, umayikit na. Talon. Baba ka muna! Ayan, lumimbitin pa yung tabakan. Okay ng puwet. Ilang yun, una. Under pa nga yan. Papayos ko yan. Return niya. Punta yung ibang piyesa niya. Sila. Okay, baka yung pinuuna ng ano tumuunog. Tanungin mo, baka kailangan ng tulong nga ano. Ano, Limuel? Baka kailangan ng tulong. Tanungin nyo. Dapat may talit pa sa una. May talit? Sa ulo. Mabigat yung ulo. I-video mo the whole crew kasi baka mamaya magkamali siya ng
Huwag niyong persahin. Daan-daan lang! Ha! Yung mga bata, doon nga kayo! Uy, doon! Coach. Uwi! Pauwiin mo nga yung dalawang bata na yan. Pauwiin mo yan. Doon pala yung truck, ano? At binuhot na yan. Dapat yung tali doon bago nagposte. Tingkot yung tambot yung ano. Yun o, yung tambot ko. Tiwan. Angat na angat pala yan. Ayun, gawa niya ang mga wire na yan eh. Naku, bumaba. Malubay kasi. Ihawi mo yung wire. Malubay kasi ang puro din. Angkat kayo doon. Dito yung truck, tali din. Make sure nakikita lahat ha. Ayun, tambot ko. Ayun, pingkot na pingkot. Lambot yung wire. Ayun, may tuloy tali. Okay guys, Hoy, wag kayo magtawanan. Ano, walis na doon! Walis na doon! Bitawan nyo ng lubig! Yung pinangangat na dati ko dito, liit lang, ano? Oo. Hoy, magpara kayo doon. Stop nyo muna yung mga sasakyan doon. Huwag niyo akong tingnan. Magpara kayo doon, Janler. Hindi, yung tricycle paalisin mo dyan. Marvin, yung tricycle padaanin mo na. Paalisin mo yung tricycle dyan. Hoy, talaga, lumabati ka na daw. Maliit yung space na yan eh. Hoy! Wala, may isa ka tricycle na loko. Pahintayin nyo na dun sa taas. Wala na kayo papababain. Yeah. Ipal pa sa tracking to. Oh, ano ka? Pinapunog gilid. Ba? Hindi niya ito pinapunog gilid. Kaya kitang bangas na. Hindi kaya sa kuryente. Sabit kayo. Ikot pala yung gulong ano. Alali lang! Oh, sabi ko, hoy, magpara kayo doon. Kabilaan, wag na kayo magpadaan.
Pagka ako doon, matitigas lang ang ulo na daan. Kaya para nung kumpare ko. Yung mga yan, interesting ko. Naku, nasa. Ah! Kaya mo sila. Tigas ng ulo ng mga Ano, Limuel? Yung pasundot, pakitusok yung lubid. Yung lupit pasundot, ano. kunin yung lubid pag ano na doon sa harap. Ang nakatanga, visit. Kaya ako nga pinagdadala tong mga to eh. Saka lang. Yan, laki. Tao pa, nakatingin ka ng labi mo. Yan. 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 Yan ang ganda ng ginawa mo. Dandan lang, Wala dandan. kuya. Antayin mo yung go signal ng operator. Ano, sumabit doon? Oh, tulungan niyo maghigit. Tara, ayun. Yung wire, pupuputol. Yung wire, teka lang, yung wire. Tulungan niyo maghigit. Tulungan mo, Manoy. Tulungan mo itulak yung wire. Oo, magkakaw kay Manaw. Hindi. Ano ka sinusukit mo, bulador? Ayan. Manong, Manong, tulungan mo daw. yung Ila, kawayan mo, ila. ipangganon mo. Kahit na, ipangganon mo pa rin. May tulong yan, kahit pa paano. Huwag niyong hilain, ang sabihin nila sinasabi. Oh. Nanay lang. Unahan. Dahan-dahan lang. Hop! Yung bumper! Yung bumper nung harap! Baba mo muna dyan! Baba mo muna dyan sa truck! Saka mo ibaba ulit! Babayaran niya na mayari. Eh, Doon, dito. Iputin mo rin bakal. Dito natin. Hop! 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 Yung harap! cute. Cute. Tayo na pa na mayari. Ay, wala na yung bakal. Tayo na pa na mayari. Kapag ganito ka dahil yung sira na yan. Alin? Bakal. Ayun na. Ayos na yan. Kakapit ko na yung bakal yan. Kakapit ko na yung bakal yan. Baba mo muna! Baba mo muna! Para mapwesto yung truck! Bungay, bawa mo na sa truck. Para ano. Tapos, dapat doon ibaba, dyan, sa pwesto nyo, dyan ibaba. Kuya, dyan ibaba, sa gitna na yan, oh, yan, dyan, doon. Oo, dyan, dyan. Paalisin mo yung mga...
Mas malaki yung nahulog lang. Kaya nag-outlangan maliit. Langin nyo na ano. Hindi mo tulog na lang, Yuritin! Hindi mo tulog na lang. Papala ko sa inyo. Ito may pagawa na ko. Hindi na papagawa. Adi. Hey, Sir James. Oo, hindi. Ang inaano ko yung hook ng truck na nalaglag. Kung buo pa. Marikay, ano na bahala natin dito? Dali! Paahunin mo muna dun. Dun muna, pabantiin pa natin. Mabuti. Papalain ko yun. Pakilinis na lang. Ano? Asan si ano? Hindi po pala si Alex nag-drive na? Hindi. Yung driver na ano. Wala pala ang crack ban dito. Meron daw. Ang bawal pumasok yung ganyan na crack ban. Gosh, naglalobas Position tayo ah. Oh, wala. Ay, sisira. Hindi, bubuntot pa yan. Di ba pala? Pagka tumulak yan, dito na sa tali.
papay natin. Ayos na yan. Hindi yan, babangga na yan dito eh. Ayun. Tulak na yan naman. Tulak na tayo. Tawag yun ang tawag sa kumpay niyo. Nagay. Kaya labit siya eh. Takot din pala eh. Ayos na yan. Gana. Isip na yan dito. Yeah, good. Oh, saan po ako ng Quezon ngayon? Quezon. Punta kayo ng Quezon. Saan ang daan natin? San Pablo, no?